Mga katravelers, dito sa Japan hindi pwedeng walang ganitong basura kapag apartment style, kapag apartment. Pero kung yung mga bahay-bahay, nakikita natin doon sa kalsada, nilagyan ng mga kumot, di ba? So pag apartment, ito yung style, mga katravelers. At saka mga katravelers, ano rin napaka ito rin ilagay Diyan na side mga pagkain yan, mga katravelers, pagkain. Dito plastic may ano yan, nakahoy plastic. Dito mga pagkain MWF. Dito yung apartment namin, mga katravelers. Pag may ganito dito na rin. Mga katravelers, muna ang mga basura sa Japan ginamuskitan, mga katravelers, ginamuskitan ang basura din sa Japan. Ng anak ka pinangga ang basura din sa Japan, mga katravelers. Kung sa hinungdan, mga katravelers, atong tanawon, mga katravelers, muna ang mga basura din sa Japan, mga katravelers, ampingan gud ba, kinalagaan gud nila, wala nila ginapataka-takaog ka ng labay. Tulong ko sa trabaho, travelers, pero nihapit lang ko yung ka-travelers kay akong gikuhaan o vlog para makita sa uban, para makita nga ingani ang basura sa Japan nga dili gid sila pataka-taka og labay, mga ka-travelers, na musket ka-travelers. Mga ka-travelers, ito yung dahilan bakit may kulumbo yung nila basura. Yung mga ibon ba sa amin to uwak to ito mga katravelers, plastic plastic, nilagay lang strategy ba, tingnan nyo. Mga katravelers, ito yung silopin sa basura na silin mo every 2 weeks or every 1 week, depende sa work ng mga silopin mo. Ito mga katravelers, 100 lang, 100 po, merong 400. Parang ito malaki ito, 400 ubos na iba. Sa Pilipinas ito mga 200 plus 200 plus